So ayan mga guys, at ito yung haharvestin na natin, no. Ano. Yan, so marami yan mga guys. Kapag titingnan natin, parang walang bunga. Pero maraming bunga ito mga guys, ayan, no. Yan. So marami na tayong haharvestin. Yan. So ayan. Mula dito marami papuntang itaas. So ito, at may yumuko pala dito mga guys, oh. Ayan. Isang buwig. Ayan. So diretso ito mga guys. Ayan. Mayroon tayong dayon dito. Parang titingnan ng mga guys, wala siyang bunga, pero marami siyang bunga mga guys na haharvestin na. Ayan. Yan. So diretso ito. Ayun yung isa. Yan, diretso ito mga guys, papuntang itaas. So marami ito. Ito. Mayroon din dito mga guys. Ayan. Yan. So yung iba maliliit yung buwig, pero okay na rin. At hindi lang siya bumaba ng 10 kilo ng isang buwig. Okay na rin dahil mahal naman yung per kilo ngayon ito. So, yan. Tapos sunod-sunod ito mga guys. Marami yan. Ayan. So marami na tayong haharvestin. Papuntang itaas yan. So marami na ring pupusuan mga guys. Ayun, no. Maraming mga nagpuso. So ito. Ayun. Ayan. Magkatabi. Dalawa. So tulad ng sinasabi ko mga guys. Yan. Dalawa yan. So doon. Mayroon din doon. Doon sa itaas. Marami yan mga guys. Sunod-sunod. So makakabawi na rin tayo. So yun lang mga guys. At maraming salamat.